It's more on the execution kasi pantay lang talaga yung pinaka-mechanics ng dalawang teams natin. Scaling, yung sa side ng ONIC, ganun din naman para sa ng TLPH. Yung survival potential, nakikita nyo, and even damage potential. Kasi para sa ONIC dito, mas madami silang consistent or constant na skills na pwedeng ibidaw. So all in all, very much yung dalawang teams natin, parehas na naka-purify yung dalawang tank. So Hylos and back siya magkakatapat. Nakokontra na nga back siya dito yung sustain ng Hylos. It's up to them kung paano ang kanilang magiging rotation. It's all about the coordination para dito sa ating game number 1, the upper bracket finals, the Golden Rivalry para sa ONIC Philippines and TLPH. Welcome to Mobile Magsisimula na ang pinakaunang laban ng best of 5 na ito. Kahapon, nakakita tayo ng 10 laro na naman. At bakit hindi natin simulan ang araw na to ng ganun muli? Tapatan na naman ni Kelra at Oheb. Wala nang katapusan ang rivalry na to. Alam mo, nafe-feel ko nga na hindi lang basta yung rivalry yung walang katapusan. Walang katapusan din yung pwede nating makitang laban knowing na yung compositions na itong dalawa sobrang pang bugbugan yung dating eh. Oo, bakbakan. First turtle pa lang, malaki dito yung importansya kung sino yung lalamang. Kasi kita natin sa draft, itong dalawang team na to, malaki yung target sa junglers na magkabilang koponan. You have a lot of heroes that can back up and beat the frontliners up against Cartesian on the side of ONIC Philippines. And sa side naman ng TLPH, they equipped their composition to deal with the Suyu as well. Tsaka parang sabay-sabay ata yung power spikes ng mga picks ng parehas na team. Ito yung tipo na kapag umabot na nga tayo ng mid-game, may pwede nating ma-expect na marami talagang bakbakan. In fact, grabe na agad yung pressure around the Apex Predator. Nandyan si King Kong at Kirk para bigyan ng magandang pressure ang kanilang XP laner. Saktong-sakto, malapit doon magsaspawn ang pinakauna nating pagong. And looking at Kelra and Oheb right now, napakatagal nang nagtatapat ng isa't isa at mukhang nagkakabasahan na nga sila ng mga pokes. Pero balik muna tayo dito sa XP. Si King Kong ay umaaligid pa rin. Ito naman talaga yung normal na nangyayari na laging yung XP laner yung pinakaunang dadalawan ng junglers, pero yung middle lane din, yung mid lane duo ng dalawang kupunan. Pokes everywhere. But the thing is for Brusco, nakita niya si Cartesi, sumubok na banggain, pero siya yata yung madadali. Kaso nga lang naiipit din at papakatras ng Team Liquid. Ang Cavalry is out of position para sa Turtle. Ang ganda ng pwesto ng ONIC Philippines para sa pagong na ito. Ang tanong ay magko-contest pa ba ang TLPH kung hindi na? And that's gonna be the first turtle going to the hands of ONIC Philippines. Napakaganda poke at mukhang may invade pa nga nagagawin. Yeah, very aggressive dito yung lineup ng ONIC Philippines. Again, on paper, they have the capability to deal with the Hayabusa in the front line. Pero Sanford babagsak! Si Sanford yung unang casualty and it's the first one brought to us by Super Prince. Diretso pa rin ang Super Fam. Kirk, diretso sa pagkuha ng buhay ni Sanji and si King Kong ang may kasalanan sa krimen. Ngayon, idamay mo pa si JP na isusunod na rin. It's Super Prince once again. Super Fam is on a roll. What a sequence mula sa ONIC Philippines, mula sa Turtle, rekta sa Invade, at para bang sakto yung mga skills nila in that moment. Kaya nakita natin to sa laro ng ONIC Philippines kahapon, maagang family bonding para kila Super Friends, kila King Kong at pati na rin kay Brusco. Knowing na wala rin kasing capacity pa yung TLPH lumaban ngayon. Very punished dito yung Zushen pickup ng TLPH. Grabe, 2K na agad ang gold lead ng ONIC Philippines. Papasok pa lamang ng 3-minute mark at nakita nga natin ang ating PPI gold difference kanina na ang may hawak ng gold para sa ONIC Philippines ay si Super Friends, pati na rin si King Kong. At ang maganda dito ay yung Farsa, mapapaaga mo yung power spike na alam na ng mga RG boys and RG girls natin na napakahirap para sa mga side laners. Nasanay tayong makita Johet Farsa sana yung combo, pero ngayon isang bunggo lang ng back siya, tapos feathered airstrike ng Farsa, enough na yung 1-2 punch na yon from ONIC Philippines para i-punish ang TLPH. At kakasabi lang natin, side laners talaga ang mahihirapan. Ohib ngayon, 4 na ONIC Philippines members ang nakikita nating nagro-rotate around this gold lane. Pero nandiyan naman si Daddy JP para alagaan ang kanyang gold laner. Mukhang hindi tutuloy ng ONIC Philippines ang attempt doon sa side lane. Balik sa mid lane na naman ang laban dahil 10 segundo na lang ay lalabas na ang pangalawang pagong. Brusco. Bumunggaan na naman si Brusco at sumubok. At si Daddy JP yung tinamaan ng mga skills, medyo worrisome na yon. Pero si Kirk iba ang target. Nakita niya si Carl TZ pero nandiyan si Sanford para Romespo for the turtle fight. 3 laban sa 3, make it 4v4 kasi nandito na ang Cavalry at Super Fram. George Padway at nagamit na tumalon. Si Sanford nabuhat si Super Prince. Dediretso lang din and Super Prince going down. Ito na yung pawi ng Cavalry. Nandiyan din si Oheb para tumulong sa kanyang mga kampi. But King Kong and Carl TZ with the retribution getting the turtle down.
done. Pero meron pang laban doon. Sinubukan niya ang kunin ang buhay ni King Kong pero not enough in damage. And it's Sanford na may ipit yata. Tumalon, sinubukan, hinabol. Kaso nga lang nandyan din si Brusco and it's 2v1. ONIC fam getting the trade after all. Pero si Kirk ay nandyan pa. Sinusubukan pa niyang habulin si Carl TZ pero with those shadows, makakatakas lang din. Napaka-komplikado ng trade na yun, Midnight. Sino ba talaga ang nakalamang? I would say lamang yung ONIC Philippines pa rin kasi kahit paano tuloy-tuloy yung pag-abante or pag-arangkada nung Suyu. Nakakuha pa siya ng isa pang kill laban sa TLPH. Maganda yung turtle take ng TLPH kasi this time around kaya na nilang harapan yung ibang members ng ONIC Philippines with the Hylos and the Zushin. Kapag sama-sama sila, kaya nilang i-zone palayo yung Suyu. So Carl TZ getting that retribution at least repels the snowball a bit for the side of ONIC Philippines. Pero ang problema na kasi nila, kaya lamang ang ONIC Philippines dito, ang daming nakukuha ni Kelra, sabay-sabay pa yung power spike. Ang hinihintay natin next dito is yung Sky Piercer mula doon kay Kelra. At tila ba'y kinalbo talaga ni Kelra yung mga plating doon sa baba. Tinalo pa si Ingan. And for ONIC Philippines, this is really something na gusto nilang makuha. Yung tumaba si Kelra nang hindi kailangan agad lumaban. And with the Sky Piercer picked up already, pwede na nating ma-expect na sumama ang Golden Goat sa laban for ONIC Philippines. You have to get that stacks at mukhang poprotektahan muna ng TLPH ang kanilang jungle. Ang protocol ata dito ay depensahan muna ang kanilang mga resources. Yun eh. Kasi tulad ng sinabi natin kanina, no, yung dalawang draft, talagang na-corner nila yung mga jungle sa kanilang respective weaknesses. May magic, ang daming magic against King Kong, ang daming frontliner against Carl TZ. Pero yung laro ng ONIC dito, parang hindi pinoproblema ni King Kong yung mga magic damage dealers. Kasi even yung Zushin, pati na rin yung Hylos, napakapalayo nung backshot tsaka nung glue. Oo, napakahirap din kasi kapag napatungan ka ni Kirk dito, napakadikit kasi ng glue na yan, especially if you're the Zushin. Pag Zushin ka, you want to stay in the front lines, but also not that much in this moment. Sanford does get a lot of pokes coming in from Super Friends. Pero mukhang pagong, JP low HP, but to sustain Kelra, Sky Piercer will not proc for now. Medyo peke pa yung Sky Piercer na meron si Kelra. And I must say, yung puwersa ng Glorious Pathway, sobrang laki na nun for ONIC Philippines. Muntik tamaan ng SOD yung Suyu sa may baba. Ang daming counterplay na nangyayari sa mapa. And this is TLPH trying to find some form of recovery. Invade from Carl. Sumubok sana ng Shadow Kill para makatakas. May shadows para managagawin. But Kelra is there para tapusin ang misyon ngayon tuloy. Para ng ONIC Philippines. Sanford! Tinatamaan ng mga bala itong sa Sanford at papipilitan sa umatras. Pero si Sanjay bumuhat si Super Friends sa target. Pero wala silang enough damage to deal and to kill. Pero may turtle pa at pwede nang ma-steal. Kaso nga lang ang si King Kong pa rin. Dediretso ang Super Fam. It's a libreng turtle for ONIC Philippines. And that's the second turtle secured for ONIC Philippines at lumalaki lamang ang kanilang gold lead. Si Sanji ngayon ay bumapasok na rin around that purple buff. Nandyan na rin si Brusco, pinoprotektahan ng TLPH pero ang ONIC Philippines ay 5 ang pinadala sa purple buff na to at mukhang itutuloy pa nga ata nila ang laban. Hindi, saktong guguluhin lamang sila Sanji. Papasok ulit si Kirk. Susubok pa rin. Ginagawa ng turtle yung purple ni Carl TZ. Brusco ay may ipit at may iwan sa gitna. Pero dahil nandun yung ibang members ng ONIC Philippines, papipilitang umatras ang cavalry. Medyo maaga yung retry ni King Kong and Carl TZ is still able to get the purple. Pero grabe yung punish ng ONIC. Even though nakuha ni Carl TZ yung purple buff with the retribution, instant death naman. Grabe yung response ng ONIC Philippines. Sobrang rude na mag-i-invade daw kasi mag-isa. And sabi ng ONIC Philippines, hindi pwede yan. Although nakuha pa rin naman. So, mission success. Mission failed successfully para kay Carl TZ. Pero again, ang #1 problem kasi ngayon ng TLPH, paano mo pipigilan yung snowball ng ONIC? Kasi hindi lang si King Kong yung problema nila ngayon currently. Damay na natin dyan yung nagbabadyang Sky Piercer stacks mula kay Kelra. At kanina pa nga dapat nadadagdagan na yun, but here is a concealed play mula sa ONIC Philippines. They do find the poke damage mula kay Sanford. Pero si Sanji napilitan mag-Crimson Beacon. Binabaril na rin ni Kelra. Mahaharangan naman ni Daddy JP. Pero tuloy pa rin ang kalbaryo para sa ONIC Philippines. They want this turret doon sa may bandang itaas at mukhang wala nang magagawa ang cavalry dito. Ibang klase yung zone na ginagawa ng ONIC Philippines. Kirk being the anchor for that responsibility. At kung makikita mo naman, for the side of Team Liquid Philippines, alam din nila na, okay, hindi pa natin kaya ngayon, so might as well take time. Kailangan pa natin ng oras para kay OHEP. Oo, ito yung recovery mode for TLPH. And for ONIC, hindi naman sila masyado nagmamadali. Kasi basically, hindi na pwedeng basta-basta lang lumabas yung TLPH. Just look at Carl. Parang gusto lang naman niya mag-farm. Gusto lang niya naman mag-side lane. Guys, anong gagawin ko rito kay Kirk?
Here comes the Shadow, pero mukhang hindi niya makukuha yung purple buff. This is starting to be sad para sa TLPH. Hindi sila makapasok sa sarili nilang Walang retry, jungle. At sisimulan nata ng ONIC Philippines ang Lord na ito. This is the first Lord of the game. And Sanji trying to provide vision pero binabakura na nga ito ng Super Family. They do find JP. Nasasapian na nga. Nandyan na naman si Kirk para sumarib at mag-shampoo at si JP ang unang tutumba para sa Team Liquid Philippines. Grabe pa rin ang zone na ginagawa ni Kirk at ni Brusco pero may hindi natatama mula kay Oheb doon sa Lord. I doubt na papasok siya Carl? dahil yung mga bala sa gitna at si Carl TZ ay nasa liban pa. Hindi talaga siya papalapitin pa ng ONIC Philippines. Si Sanford ay napilitan ng Kabalones lumaban pero hindi niya kakayanin yung tatlong miyembro mula sa Super Fan. Sanji! Ngayon si Sanji ay naiiwan. Nabuhat Wow! niya si Kelra getting the kill but at the expense of his own life. At nandyan pa rin si Oheb for the counter go kaso nga lang too late. Too late para sa TLPH. Ito na naman yung classic Lord pump fake ng ONIC. Nag-retry si King Kong. Akala ng TLPH pwede silang sumilip sa Lord kasi magbaback off sila. Pero pinili ng ONIC na mag-turn na naman. And again, Kirk, hindi na nakapasok si Carl TZ dito. Hirap na hirap. Mukhang mag-feather air strike na rin dito. At mukhang mapipigilan naman ng bahagya pero nandiyan pa rin naman ang Holy Defense. Lord is available doon sa may bandang top side and that's the mid lane. Holy Defense popped. Punta naman muna tayo dito sa may bandang itaas. Tatama ang Dark Wave pero mukhang makakadepensa naman. What a great zone coming in from Kirk pero maganda rin naman ang depensa mula kay Sanji. Wala pa naman bumabagsak na inhibitor turret para sa Cavalry. At mukhang mahihirapan ng ONIC Philippines na ituloy ang siege na to. Mega Minions it's still available. Pwede nilang ipilit pero mataas ang risk. Susubok na naman muli ang ONIC Philippines. 5 laban sa 5. Sumubok sinampo na na naman. pumasok si Sanford pa ang nauna. Kaso nga lang hindi niya kaya. Yung mga damage output na magmumula sa ONIC Philippines. Sa King Kong ang may kasalanan doon. Kaya ay mawawala din courtesy of Sanji. Now 1-1 yung trade. At tuloy pa rin ang Super Family ng Cavalry na magpapalag bagit Sanji. Low on HP. Nabuhat niya si Brusco. Down as well. Pero si Kirk will do the job. Will do the trade. But Carl TZ mapipilitan siyang umatras kasi dalawa na lang sila ng baby cakes niya para depensahan ng base. At hindi pa naman ata endable ito. Pero may 5 seconds para dito sa Apex Predator. At mukhang uuwi na muna ang ONIC Philippines. Mission successful pa rin naman ata. They got the inhibitor turret. Yeah, good angle mula dito kay Carl TZ and Sanji. They found the Granger sa may bandang likuran. So ONIC Philippines, they couldn't utilize the push. Nakuha nila yung tower sa may top lane but it's not gonna translate into an actual base push for ONIC Philippines. Pero grabe, for TLPH, ang laki ng problema nila ngayon. May naglalakad na ambassador. May sariling salon. Si Kirk, papasa na sa clear. Tinanggal yung dandruff ng TLPH. Men, for TLPH, as you said, no, parang bukod sa Nandraf, ang daming pwedeng tanggalin ng ONIC Philippines sa kanila in the revitalize coming in from JP para bang hindi na nagiging sapat for now. Pakiramdam ko kailangan talaga muna mag-farm if you are TLPH or even just defend. Sadly, para sa kanila, no, medyo magiging mahirap dumepensa sa Lord na ito dahil yung long lane pa yung nakuhanan ng inhibitor turret as a fight breaks out. Si Kirk papasok na naman siya pero mapipilitang umatras din. Purple lang pala ang gusto but still it's Carl TZ getting his own. Yeah, technically, they could have gotten in for ONIC Philippines. Umabot yung full stacks mula kay Kirk, pero alam kasi nila magkaka-Lord. So ONIC Philippines, they're not gonna risk it. They will play the lanes first before the Lord spawns para ma-make sure nila na yung TLPH ay hindi makakapasok dito sa Lord Pit. And looking at the Infinix in-game equipment, Midnight pa lock build na dito si King Kong. The Sigma pattern locking in once again. Para bang hinihintay na lang niya yung kanyang last Legion sword item. At mukhang sisimulan na nga nila ang pangalawang Lord. Great zone out mula dito kay Kirk. Tatlo ang na-box out. Pero si Sanford ay nagbibigay pa rin ng magandang vision. King Kong lands the stun. Brusco papasok muli pero reset na naman. Para sa Lord na ito, half HP. O JP, sumapi na! Nandiyan na naman si Kirk para si JP ay saktanin si Sanford ay mapipilitang pumasok na naman. 2 men down for the Cavalry. Hinahabol pa ni King Kong. Ito si Carl TZ. Kaso low on HP. Tinamaan pa ng Pedal Airstrike. Mula kay Super Breach. Shutdown sana yun. Pero may counter na trade. And it's Sanji alone to defend the Stallion. 15 seconds para dito kay JP. Kakayanin kaya ni Sanji i-clear to. Mukhang ang call ng ONIC Philippines ay magpadala ng 4 doon sa mid lane at isa naman sa may bandang itaas. May Mega Minion Wave doon sa top lane. 3 seconds on JP. 5 seconds on Sanford. Hindi pa naman ata endable dahil madedef ni Sanji itong mid lane. Lagi na lang naiiwan si Sanji mag-isa pero this time around hindi pa naman kaya. ONIC Philippines, the turn was effective. Namatay lang si King Kong.
and yung Lord ay hindi pa rin nakukuha. Mabubuhay si Carl TZ, so TLPH will have another chance in terms of defending their base and contesting the Lord. Pero again, number one problem talaga nila dito is yung glue ni Kirk. Ubos ang kanilang dandruff sa mga buhok. 308! Napakahirap no? So sobrang kunat ni Kirk dito. Hindi pa nga bumabagsak and that's not given na humaharap siya. Yeah. Pero ngayon, for TLPH, meron silang window. Cooldown yung Wind of Nature ni Kelra. Nagamitan na Shadow Kill ni Curtis kanina yung Ranger, pero hindi tumagos yung damage output. So now, they have a small window to work with. Pero eto na naman si Kirk! Si Kirk sa gitna, sa likod ng punteriya. At si Oe pa yung tinamaan niya. Hindi makalapit ang mga members ng Team Liquid Philippines. Pero si Carl TZ on the move. The Ninja. The Hawkeye. Tumama pa. Yung Shadow Kill at si Kelra ay mawawala. And it is the revenge. The vengeance of the cavalry. But ubos! Ubos pati pantubos ng cavalry at tatlong miyembro mula sa Super Fam. Eyes on the prize. Diretso sa gitna. Endable na ata ang call dito ng ONIC Philippines. May minion wave sa gitna. Wala ng holy defense. Tinangki pa nila yung mid lane turret. Diretsong-diretso lang ang tingin dahil ang unang laban ay sa amin. Super Fam will take Game 1. And just like that, first blood para sa Super Family. Nag-iinit. Sayang kung naka-purify yung Moscow. Parang maganda na yung usual na spells. Kaso meron kasing Joe. So yun yung aabangan natin mamaya. But all in all again, pretty fair yung ating dalawang hero compositions for the Kings. Late game potential. Kaya mataas yun sa TLPH because of the Moscow pick. Para naman dito sa ONIC, it's more on pang snowball effect ulit. Oheb uses the flicker, naka-purify dito si Sanji. So parang late pa natin makikita yung mga setup from Brusco. It's all about the coordination and execution nga muli para dito sa game number 2. Will ONIC gain another point o makakabawi na ba ang TLPH? Casters, paso. Welcome to It's either Mobile road to Legends. 1-1 o match point na agad para sa ONIC Philippines. TLPH ngayon, Carl TZ versus King Kong Part 2. Dalawa sa pinaka-micro-intensive junglers na napanood natin sa ating liga. We've seen a glimpse of what they can do nung game number 1 and I must say, for this game number 2, again, uulitin ko, yung first turtle pa lang, matinding bakbakan agad. Yeah, kapag tignan mo yung lineup dito ng TLPH, yung draft nila ay naging matchup heavy. They have a lot of heroes that are capable of dealing with the matchup sa laban sa kabila on the side of ONIC Philippines. Kaso, yung tempo nila medyo mababa. Like requirements sa kanila sa early game na at least makuha yung first turtle or at least yung second turtle para mapigilan yung snowball dito ng ONIC. Kasi kapag tinignan mo, yung Moscow scaling hero yan, especially up against the Haret. Yung Choi, medyo mahihirapan dito dahil may full views, yung mga dash niya, ma-allow lang na ma-enable dito si Kirk. And for the Hayabusa, ang dami niyang potential targets, lalo na yung mid lane Farsa na naka-purify lang. Ang medyo worry ko nga lamang dito para kay King Kong ay yung double revitalize na meron dito ang TLPH. Parang if you are Hayabusa at makakita ka ng mga targets na dikit-dikit o nagdikit-dikit dahil sa yung Ugi Shadow Kill, tas may revitalize pa, parang auto-exit ang mangyayari doon. Pero Purify is burned dito para kay Sanji. Crucial battle spell for the upcoming first turtle fight na 15 seconds na lang nating aantayin. Lalo na kapag nag-up na rin yung ultimate ni Brusco and even si King Kong, kaya niyang gamitin yung shadow niya para abutin talaga yung backlines from Team Liquid Philippines. At hinihintay na nga lang natin kung sino nga ba yung mauunang pumwesto. The Farsa ultimate will be a crucial tool para dito sa Team Liquid Philippines. So hinihintay nating mag-level 4 dito si Sanji if you are the cavalry. Meanwhile for ONIC Philippines, buong hahawakan ni Brusco ang pagong na ito. Both roamers are still level 3. Wala pang access doon sa Wave the Dragon, pati na rin sa AOJ. At mukhang aantayin muna at sisimulan na ng ONIC Philippines ang pagong na ito. Sumusubok ang ONIC Philippines na pumosisyon na. Nandyan yung Dark Wave mula kay Kirk at tumalon na. Nandyan naman yung counter engage na mabubumula ng TLPH pero yung SOD ay hindi tumama and it's Carl TZ na makakakuha ng turtle. And hindi lang turtle dahil si Super Friends ay tutumba na rin sa kamay ng TLPH. Hindi pa tapos si Sanji, hindi mabot yung AOG at yung Feathered Airstrike at mabubuhay pa si Kirk. What an entry mula doon kay Carl.
Yan, ganda nung angulo and nung timing na napili niya. King Kong has exhausted the shadow kill. Pero tulad ng sinabi ni Womi kanina, problema yung double revitalize na hawak dito ni Sanford at pati na rin ni JP. So far, hindi pa ganun kalaki yung threat ng damage. Nandun yung attempt mula dito sa ONIC Philippines pero may temporary solution ng TLPH. Actually, hindi nga temporary yun eh. Semi-permanent solution against the Hayabusa. Nagamit yung Purify doon ni Sanji. At matuton pa nga si Brusco na counter-engages there. King Kong! Piso yung buhay, pero si King Kong sa likuran, siya na yung tatapos ng misyon para kitilin si Sanji and buhay pa rin si Brusco. And hindi ka talaga makakahanap ng counterplay mula doon sa Ugi Shadow Kill kung wala ka talagang katabi at all the minions were already past Sanji o paparating pa lang at hindi naging sapat ang kanyang wings by wings para makatakas sa attempt na iyon. Mukhang ang gold day naman ang punterya ng mga roamers natin. Binabantayan nila yung river, ayaw nilang may gumalaw sa 1v1 ni Kelra at Oheb. Bawal galawin. Kaso si Carl TZ sumilip. Nakuha ata yung crab. That's gonna allow the Joy to have more gold in the mid game. Pero yung mid lane, sobrang importante na to. Nakakailang dalaw na si King Kong dito sa mid. Medyo masakit yung duality na yon na manggagaling kay Super Friends. Naramdaman ni JP pero AOG ay Sanji, kinasa. Sanji! Tinamaan dito si Kirk at siya yung naging Aray ko po. at hindi na siya pinatakas pa pero si Sanji pala ang kapalit ng buhay niya. It's 1-1 mid lane 2 XP at kung titingnan mo yung kalamangan ng ONIC, lamang pa rin sila on around 200. Ang hirap mabuhay if you are Sanji. Constantly, hinahanap siya ni King Kong. At dahil nga sa kalamangan ng ONIC Philippines, maliit man, ay mukhang mauuna sila sa ating pangalawang bagong. TLPH ang nakakuha ng pinakauna. Tignan na natin kung ano nga ba ang gagawin ng ONIC Philippines dito to potentially even it out. Pero mukhang mauuna pa pala sa pwesto ang TLPH. Ang ganda ng possible entry nila dito. Naghahanda ang 5 miyembro ng ONIC Philippines. Dalawa lang ang nakikita ng mga members nila. Kaso nga lang naging tatlo na pumasok si Carl TZ with those dashes, electrifying beats, and retribution. Bawi yan ni King Kong mula doon sa unang pagong. Kaso si Brusco magiging kapalit. And it's JP wanting down as well. 1-1 but the turtle goes to the hands of ONIC Philippines at hindi pa tapos dahil si Kirk sumusubok pa na kumuha ng another kill. Dark Wave in. Andiyan yung Infernal Pursuit. Kaso nga lang hindi niya kayang damagean si Carl TZ. Pero may tore pa rin naman makukuha sa baba ang TLPH. 5 minutes in midnight. Itong lamang ng ONIC Philippines, medyo non-existent pa to eh. Oo, kumbaga sa POV ng TLPH, hindi nagmamatter yung 400 gold sa inyo na yan kasi yung mapa ay bukas na bukas para kay Oheb. Nakakapag-farm ng libre yung Moscow. Although maaga pa naman, it's too early to say na mabibigilan ng TLPH dito yung timings and the power spike ng ONIC Philippines. But truth of the matter is, nakakahanap ng trades lagi ang TLPH. So I would say, pareha sila nakangiti ngayon. ONIC getting the objectives that they want, but also TLPH having more gold than Oheb. Yumayaman si Oheb. O teka lang hinarapan na ni JP at ni Sanford yung mga members ng ONIC Philippines by AOG para naikasa. At hindi na matatama yun dahil namatay na. And si Brusco ay low on HP na rin. Isusunod na siya. Pero may mga duality, diversion, and rotation mula kay Super Prince. Kaso not enough yung damage ng ONIC Philippines. And it's 2-2 na naging trade. Equal na naman. Naghahanap pa sila ng play. Carl TZ does find King Kong. Diversion hindi gagamitin. Kakabit yung quad shadow. Babalik kay Carl TZ. Pero yung dashes and yung deals mula dito kay Sanford ay magiging sapat para iligtas ang buhay ni Carl. At may purple pa naman. 30 segundos para sa pangatlo at huling bagong. Grabing may kruhan mula sa ating mga junglers. For sure, nagkauntakan sila doon. Sabi, hindi kagad si Shadow kagad yung Hayabusa. Pero ang ginawa ni Carl TZ, tumikit siya sa green para may double dash siya na fake niya yung unang Shadow mula kay King Kong. Kaya nakatakas siya doon. Technically, kaya yun eh. Nai-envision ni King Kong, kaya niya patayin to pag dinala niya yung unang Shadow. Pero isang malupit na pwesto lang kay Carl TZ. Nawala yung outplay. Nagkaroon ng chess match and nanalo si Chessman. At yun na ata yung pinakamatagal na chess, pinakamabilis na chess match na nakita ko ngayon sa Land of Dawn. Last Turtle, sisimulan na ng TLPH. Nandyan si Kelra para magbigay ng konting front. Pero Brusco with a concealed play does find one. Siniba na nga rin Salmon Force na gamit ng AOG. Babagsak na! Dito na yung counter-engage ng Cavalry. And si King Kong ay pumasok na rin, getting the killing spree. Tumutuloy ang ONIC Super Fam. At si Sanji yung naging next target. Down 3 para sa kupunan ng TLPH. At libreng-libre na gagawin ng Super Fam. Ang lahat ng yon may diversion pa sa top lane para pigilan yung ginagawang pressure ni Oheb doon sa bottom lane. At mukhang nabuhay naman ang gold laner ng TLPH. Pero katulad na lang ng sinasabi kanina ni Midnight, parehas nahahanap yung mga gusto nila. Hindi pa rin umaabot ng 2,000 ang gold
gold lead ng ONIC Philippines. Pero Brusco forces out the retribution mula dito kay Carl TZ. Kaya naman mukhang magiging libre ang pagong na ito para sa ONIC Philippines. Alam nila na wala ng retribution ng jungler ng TLPH, but meanwhile, Carl TZ is still going for the back lanes. King Kong ang makakakuha ng turtle, pero si Carl TZ, ang tingin niya ay na kay Super Prince. Hindi tatama yung SOD na magmumula kay Kelra, pero enough na yata yung damage na. It's JP, Sanford, Carl TZ, and Sanji. Apat na miyabot, makaka-AOG pa itong si JP papalayo. Pero si King Kong with those shadows, susubukan niyang abutin, kaso nga lang di niya nakaya pa at hindi kumonekta yung anino niya. Grabe, yung mga counter plays na nanggagaling mula dito sa magkabilang kupunan. Kamuntikan pa yung ONIC doon. Kung tumama yung SOD, would have been very different here for Team Liquid Philippines. But still, ONIC, sila pa rin yung nakakuha ng pagong and sila pa rin yung nagtutuloy-tuloy yung momentum. Lumalaki na yung farm dito ni King Kong. Nagiging threat na yung kanyang shadow kill kasi kapag naiwan ka mag-isa, especially the cores, on the side of TLPH, kayang-kaya ka patumbahin. Tapos dagdag pa natin dyan, kumukunat na rin dito si Kirk. O, napakahirap na talagang labanan, no? Yung makunat na Phoveus at this point. I gotta say, no, yung ginagawa dito ni Kirk na pambubrusco ay hindi rin gaano ka-safe para sa kanya. Pero JP does find one. Makakatakas naman yung Louie doon sa may bandang likod. Pero si Kirk ay naiwan sa harapan ni Sanji. And here comes the revitalized Sanford coming in. Kelra malayo yung Summon Force, pero buhay pa yung Ibon. Nandito na ang tropa ng Super Fam, pero si Kirk pa rin ang nabigyan doon sa palitan. Team Liquid Philippines, mukhang preparado sila dito. Ito na, nakangiti na naman yung Team Liquid Philippines. Medyo minalas sa timing yung diversion. Lumabas sila ni Brusco at pati na rin ni Super Prince. So naiwan yung ibang members ng ONIC Philippines sa may middle lane. And now, because of the opening in the mid, hawak ng TLPH yung dalawang lane, mid and bot. And this means more farm para kay Oheb before the Lord spawns. And masaya sila dito kasi makukuha nila yung mga kailangan nilang farm. At dito mo makikita kung gaano nga baka high level yung MLBB na pinapanood natin. Tila ba'y nakakalabang ang ONIC Philippines sa mga fights na napapanood. Pero hindi lamang lumalaki yung gold lead ng ONIC to a 2K gold lead or a 3K gold lead. Laging under 1,000. And when we look at an under 1,000 gold lead, ang madalas na nakikita natin dito ay kahit sino ay pwede pa rin manalo sa mga team fights. Pero Sanford, nakita nila Kirk, Brusco na, pero mukhang hindi tatama yung Dark Wave. Kaya Lord ata magiging call ng ONIC Philippines. This is going to be the first Lord of the game. At kalahati na nga ang buhay nito, King Kong. The retribution is available. Aabot pa si Carl TZ, pero si King Kong pa rin ang makakakuha ng Lord na yun. Now SOD connects. Nandyan na ang Baby King. Pero may kick mula dito kay Brusco, kaso sa'yo tumumpa sa mga kamay ng cavalry now. The cavalry is rolling down, kaso nga lang isa lang ang makukuha nila kapalit ng Lord. Sobrang bibilis mag-decide ng mga player natin. Nagsimula rin sa TV sa may mid. They tried attempting onto the Hylos' life. And after umalis ng Hylos, quick burst mula dito kay King Kong. Even using the shadow kill para mapatay kagad yung Lord. Kamuntigan pa nga umabot si Carl TZ. And after that, quick disengage mula sa ONIC. Kasi alam nila, hahabulin sila ng gatot kacha. And look at this, makakadepensa din naman nata ang TLPH, pero papasok dito si Kirk. Matatamaan siya ng slow na nagbumula kay Sanford, pero mukhang naipit na ang Kirkitek. Nandun sa likod si Oheb, papasukin ni Summon Force dito ni Kelra. Sumayaw! Target niya itong si Oheb, kaso nakatakas pa si Carl TZ, magiging casualty. Isama mo na si Kirk, pero 3-2-1, yung exchange may diversion pa, papalapit, kaso yung Lord lang palang gusto nilang samahan, di nila makahabol pa ang cavalry. Pero si King Kong, hindi niya na naabutan pa itong si Sana G, kaya yung middle lane na lang ang target ng ONIC Fam. Tumutuloy pa rin, pero may holy blessing, matutulak sila. And here comes round number 2. At mukhang dedepensa pa nga dito ang TLPH. Feathered airstrike gagamitin, pero nandun yung si Steve yun. And double na ba? Nandyan din ang Super Fam. And it's time to get, kasi nawalan sila ng minions. Buhay ang Team Liquid. AOG in at inabutan pa ito si Super Prince. Dediretso sa paghabol. May mga aninong ginamit para makatakas ng tuluyan. And buhay pa rin. Buhay pa rin ang cavalry. As much as nahihirapan dito yung buhay ni Sanji, that feathered airstrike saved in the game. And Oheb cleaning up the last minion. ONIC Philippines, a massive push. Pero Team Liquid Philippines have repelled it. Makikita natin dito sa replay yung sequence of events. Napatay din kasi ni King Kong yung Joy sa top lane. Solo kill from the Hayabusa and nalinis nga ni Oheb
yung huling cannon. Pero namatay din naman Sanji, nakakuha naman sila ng punish kill onto Super Friends. And looking at the map right now, no, TLPH, nabutasan sila ng mid lane. This is very crucial when we look at the next upcoming Lord. Considering na ito yung lane na malapit, kahit papano, ito yung maganda eh. Hindi long lane yung nabasagan ng inhibitor turret. At least madali lamang i-manage if you are TLPH. But if you are ONIC Philippines, malas din, na gitna lang yung natanggal. Hindi pa pwede gawin yung pinagbabawal na diversion play na hindi kita doon sa mapa. Yung palabas, yun nandun sa may bandang gilid o bandang taas. Kasi din, ang plano ng ONIC Philippines ay medyo pabagalin ang takbo ng laro. Yeah, yung diversion play na gagamitin nila dito is yung international split push na pwede nilang padala yung shadow nung Hayabusa. Oh, sabi niya dito, ako na lang sa gilid. Medyo malapit-lapit naman sabi ni King Kong. Hindi kailangan na gamitin yung diversion. Pero chinek lang nila yung bush doon sa gilid kasi baka may nagtatagong ibang members ng TLPH. Ang ganda eh, nung pwesto mismo, nung TP, kitang-kita yung bush doon sa gilid sa kanan. And ngayon, dahil alam nila walang tao doon, pwesto si Kelra at si Brusco just to initiate a slow push on the opposite lane. And mid lane na lang yung kailangan kontrolin ng magkabilang koponan, pero TLPH ang nauna doon. And this is already your second Lord of the game. Maganda ang pwesto ng TLPH with Sanford on that pixel brush. Conceal play mula dito kay Brusco. Mukhang may ginagawa sila at gagapangin ata nila ang may bandang ibaba. Wala silang makikita doon, kaya babalik muna ang ONIC Philippines sa kanilang mga pwesto. Great wave management mula sa Team Liquid Philippines. At mukhang buff muna ang aatupagin ng dalawang junglers habang nagbibigaya ng mga XP laners ng ating vision doon sa Lord. Iniwan nila yung bottom lane. I'm not sure if slow push drop for ONIC. I'm pretty sure na yung waves ay pantay. So kailangan nilang balikan yung baba. So pinadala nila ulit si Kelra doon after recalling kasi hindi nila sure kung makakatawid sila ng payapa doon sa may river. So ngayon diversion play, Oh no, where pabalik. is this? Papunta sa Lord, half HP Oheb, hindi matatamaan ng knock-up. Carl TZ, Rhythm of Joy! And retry para kay King Kong. Kanila yung Lord, kaso nga lang ang members ng TLPH ay naghahabol. May AOG na binitama si JP and si Sanford. At susubukan nilang habulin ang ONIC fam. Kaso nga lang di nila maabutan. Kaya naman ONIC, kanila yung Lord, sila ang may advantage. And this is the second Lord secured for ONIC Philippines at mid lane na naman ito magmamarcha. Available naman ang diversion in a few seconds kung gusto nilang biglain ang TLPH. Pero King Kong looking for an angle. Carl TZ nandun sa harap at mukhang papasok na ang Super Fam. Ang Super Fam, kaso nga lang napigilan din yung sayaw ni Kelra. First down lang ng Lord at si Sanford pa itutumba. Si JP naiwan na dun sa likuran. Kaso napatay din si Kirk, pero si King Kong may ibang target. Hinahanap niya si Sanji. Hinahanap niya si Oheb. Kaso nabuhay. Pinagsalu-saluan ng mga Green Waves and Carl TZ with a vengeance. Gusto niya si Kelra, kaso nga lang mamamatay pa rin naman. Kaso hindi na sila makakago pa and King Kong is there for those shadows. Kaso yung sakit nung dispersion rotation, the duality is enough para pauwiin ang Filipino sniper. And that's the Baby Cakes duo in action right now. Pumasok si Carl TZ with full confidence. Napapasok at kakapit yung SOD ni Oheb in that mid lane. Ito talaga yung mga moments na kapag ikaw ay galing sa ibang region, mapapatanong ka, ano bang meron dito sa mga to? Ba't ang lala ng mga pindutan? After ng makruhan naman yung sunod na labanan. Yung Lord na nasa middle lane, hinawakan ng TLPH, tinangke ni JP yung mga damage output dito ni Kelra. And alam nila wala na yung Zaman Force. Yes, kamuntikan si Sanji doon. Pero the next fight, the next skirmish, alam ng TLPH, pwede nilang balikan na. Yung Harit kasi na-expend na lahat ng important skills mula sa ONIC Philippines. And grabe na rin yung naging galawan doon ni Sanji, no? Parang sanay na siya. Nasa kanya talaga yung Ugi Shadow Kill. Wings by wings towards the minion waves. Nilikuan lang saglit. The moment na lumipat yung Ugi Shadow Kill sa isang minion ay bigla siya nag-U-turn palayo. And this is ONIC Philippines still looking for Sanji again and again. Isang minuto pa naman bago lumabas ang ating pangatlong Lord. At mukhang minamanage lamang ng Cavalry ang kanilang mga waves in the mid lane. Kailangan pa rin nila mag-ingat, however. Super Friends, the diversion is available. So, sumusubok pa rin ang Team Liquid Philippines sa kahit papanong humawak ng mga bosses. Inaabangan nila kung saan lalabas yung diversion ni Super Friends. Ayan na, iniwan na yung cannon. Checklist number 1, done for ONIC Philippines unless may makialam dyan from the side of TLPH. Pero yung Lord Pit tsaka yung middle lane naman yung next. Kukontrolin niya ng Super Family pero nakaready naman ang TLPH para sagutin yung baba. Lahat pinapadala nila kasi baka mamaya may matipihan.
At napakahirap din kasi kung isa lang yung ipapadala, as you said, pag natipian ng dalawa o kahit tatlo lang, that could be the kill. Summon Force, papasok na agad at mukhang si Oheb ay ko-connecta. Sumubok yata may kick na gagamitin doon si Brusco at labo-labo na yung mga nangyayari sa Sandy. Tutumbayan Oheb as well. Make it 2 men down for the cavalry. Make it 3 and make it 4 dahil isusunod-sunod and a wipe out para sa ONIC Philippines. At mukhang itutuloy na nga nila ito. Match point na ata ito. Diretso lang din sa base. Amin pa rin ang panalo. It's Sonic Fam getting game number 2. Kahapon ay nakakita As ONIC Philippines shows us something na nakita natin on tour. Their punso sa MPL. Sobrang unat nito guys, sobrang unat. Meron ka ng Hilda mo. Tapos meron ka pang Angela. And you also have the Baksha. Pero kinagandaan naman dito, scaling yung hero for Oheb. Yeah. Pero ganun din kay Kelra, mabilis pala. Akala ko meron pang re-revitalize eh. Nag-flicker naman pala si Brusco para sa game. Tatlong flicker para sa ONIC Philippines. But with that, the stage is set and the heroes are locked and loaded. Match point para sa ONIC Philippines. TLPH naghahabol pa ng puntos. Casters, paso. Welcome to Siyam na Mobile buhay Legends. ata ang meron ng ONIC dito sa kapal ng heels at sa kapal ng frontline for TLPH. Mukhang kailangan nilang sumulong at humingi ng tulong sa kanilang cavalry para bumuhay dito sa ating sering ito. Hindi ako masusurpresa kung sa Zuzin lang sasanib si Brusco with that Angela. Nakita ko na to, sobrang pamilyar ako dito na nangyari for MDL Grand Finals and now I'm seeing it here. Oo, kumbaga, ikaw hindi ka na-surpresa. Kami konti kasi hindi na-escalate sa amin na may ganitong laruan pala, may ganitong draft na pwedeng makuha ang ONIC Philippines. Grabe yung influence kahapon lang pinag-uusapan natin to. Kung hindi lang multi-regional, multi-tournament influence ang ginagamit ng ONIC. At makikita natin for ONIC Philippines, ito yung gusto kong makita mula kay Brusco. Sanay tayo na lagi siyang setter. Sanay tayo na laging siya yung nangmamama ng kalaban. And I just have to say na parang naninibago yung mata ko na may hawak na Angela si Brusco. Ngayon mo lang maririnig ang shot call sa ONIC na Brusco pahil. Brusco pahil. Brusco, pasanib! Brusco dito sa Wow. amin! Pero si King Kong sumubok siyang tumingin, kaso tingin lang. Iba ata ang game plan ngayon ng TLPH, no? I like the call coming in from Sanji na mag-Novaria na lang siya. Having that artillery range and of course the vision as well may limit ONIC Philippines in terms of their potential to just engage. Tandaan natin, wala silang real gap closer dito. Mga bonus movement speed lamang ang meron ng ONIC Philippines at kung matelegraph ito ng Astral Echo ay malaking bagay ito, especially in our first turtle fight na lalabas na nga. Mauuna si King Kong pero mid lane naman ata ang uunahin. Si Brusco na ang Brusco pa rin even on this Angela. Here comes the pokes, here comes the lifts na manggagaling kay Super Prince and Brusco at talagang hindi nila pinapalapit. Lala. Even si Sanford, even si Carl TZ ay muntik-muntikan pang mamatay doon sa power of wilderness na binitawan ni Kirk. But then again, for ONIC Philippines, libreng kuha lang ng turtle. And that is a great take mula sa ONIC Philippines and TLPH forced to stay inside their own jungle at ni-retry pa ata ni King Kong yung green camp na yon. TL ay mukhang nagsascatter around inside their own jungle. Napakadaming kinukuha dito ng ONIC Philippines. Buo pa yung jungle farm ni King Kong and TLPH. Kahit patingnan natin yung XP ni Carl TZ, oo, level 6 siya, pero magpo-full clear pa yung back siya. So napakaraming resource na available dito for ONIC Philippines and TLPH. Kailangan nila maghintay na kanilang mga timings. Grabe ang hirap nito, men. Yung Hilda na hindi na nila mapatay-patay and dadagdagan pa ng ONIC mamaya yung problema kasi meron pang Brusco pa heal. O teka lang, nandyan yung combo na gustong gawin. May mga left, may mga tali. Kaso nga lang, umatras din naman ng kupunan ng TLPH. They respect yung damage output ng mid lane. And for TLPH, mukhang nagbabait lang talaga ng time. If I'm being honest, it's very passive. Hindi ako sanay. Kaya rin ako medyo napapatingin talaga sa mapa. Para bang yung agresibong TLPH ay tila ba'y naghahanap ng tamang timing ngayon in the early game. And usually, when we say Team Liquid, we say Liquid Stampede. At hindi pa natin nakikita yun para sa buong serye. Again, si Kenra, nasa tabi niya si JP at mapipilitan siyang mag-heavy
crossbow para lamang maklear ang wave nito. Safe naman niyang makukuha. Nandiyan na rin si Brusco at magpa-farm lamang ang TLPH. Pero mukhang may nagbabadyang laban sa may bandang ibaba. Nandiyan si Kirk at King Kong para umikot lamang. Macro games muna para sa parehas na kupunan. Still anybody's ball game. Patalon-talon lang ang ating gold lead. Napapatrobak ako. Ganito yung MPL ng 2023. Yung 8 minutes walang namamatay. Kasi may utility, merong heal, may support. And ito rin yung dahilan bakit parang dati hindi gana yung super agre na lineup. Kaya nawala din yung mga yung mga assassin junglers. Sanji dito, binatukan ni Kirk! Hindi mo talaga pwedeng iwan na mag-isa sa likuran ng mga members ng Team Liquid. That will happen. Grabe yung ginagawa ni Kirk dito. Hindi niya mabigyan ng pwesto si Carl TZ. Dinamay pa si Sanji. Akala ko yung assignment si Carl TZ lang. Yung pala si Sanji na rin. At nandiyan na nga si Sanford. Nice dark wave on Kirk. Pero mukhang mapapatalon na rin naman with Demonic Force. Nandiyan na rin si JP. Pero grabe na agad yung buhay dito. Napakababa na. At mukhang hindi na sila makakapasok pa. Libreng pag-uong para sa... Okay, ONIC Philippines pa rin naman. Muntikan muntik tamaan Ang daming sniper doon sa kabila Pero alam mo yung pakiramdam, medyo nakakaawa honestly yung laro dito ni Carl TZ at ni Sanford kasi nakakaramdam ka na ba ng Hilda na tumatakbo na may arrow sa ulo niya? Na-experience nyo na ba yun? Yung Hilda pa lang pre, parang, oy, tulong yung Hilda papunta sa akin. Tapos si Sanford, pwede naman kita tulungan pre, kaso may arrow Alam mo, this is very reminiscent of something na ginagawa ng AP Bren in M5 na tinututukan lang pero mukhang magkakalaban dito sa may bandang gitna. Sumubok si King Kong na mag-invade. Low on HP si JP. Na-revitalize na rin at makakapag-AOG papalayo. And it's still Team Liquid Philippines. They are playing passively. Ang ganda ng ginagawa dito ng ONIC Philippines Midnight. Kitang-kita na yung aggression na meron yung TLPH na lilimitahan nila with their own aggression. Yeah, kasi ang daya ng frontline ng ONIC Philippines, meron ka ng damage reduction, percentage-based pa. Tapos kapag tinignan mo yung damage archetype ng TLPH, yung tatlong problema nila is physical spells, yung mga gamit. So for ONIC Philippines, lalo kay King Kong, isang item lang yung kailangan niya, ni-rush yung Assault Kiras. So ang laking damage yung nawawala dito sa side ng TLPH. At for Kirk, para bang hindi na nga niya kailangan ng item at this point Hindi ko rin na alam kung may Fury Hammer ba siya sa early game para lang magdagdag ng damage. Pero si King Kong papasok doon sa Kyrie Bush at mukhang makikita na nga niya dito si Sanford at hindi na ito. What? Solo kill? What? We had an off-cam kill at babagsak si Oheb sa kamay ni Kelra. Pero tumutuloy pa rin ang mga ibang members ng ONIC fam. Kirk on the backside just zoning away the members of Team Liquid. Tapos yung iba, trabaho lang. Tori ang punteriya pero si Sanford ay may counter-engage. Sinusubukan niyang patayin yung Hilda na may Angelang kasama. Makakatakas nga ba dito si Kirk? Nandiyan pa rin naman ang Angela pero mukhang ang Sunny Bay nag-expire na and that's successful escape mula sa ONIC Philippines as the last turtle of the game spawns. Nandiyan naman ang TLPH pero iniilawan na ni Super Friends. Agarang maaangat si JP but Carl TZ is in the vicinity. Si Kirk ngayon ay nandiyan na pero si Oheb ay nahuli na naman. Sa pa rin pala yung target kaya libre yung pagong para sa Team Liquid PH pero here comes the rundown. Susuko ng ONIC fam. Kaya naman tutumba na rin si Carl. Making 3 falling down to the side of Team Liquid Philippines. Hindi ko inaakalang aabutan ko ang araw ng ONIC Philippines. Hindi naka-assassin, hindi naka-hybrid lineup. Full utility, shutting down Oheb, shutting down Cartesi. Binigay na yung pagong kasi ang importante sa kanila, kaya nila yung mga heroes. At kayang-kaya talaga ni nakita na natin for the last 7 minutes na kahit sino ay sasagasaan ng ONIC Philippines. And for Oheb, nahihirapan na ata siya sa larong ito with that Sky Piercer is I think the last attempt to get back in this game. Pero Kirk? Nandyan yung hard guard pero enough pa rin naman ang damage ng Team Liquid para patumbahin. Brusco. Si Kirk, Brusco is left alone at hinahabol ng tatlong members ng cavalry. Si Oheb ay galit. No way! Papapapang! Kaso enough pa rin yung heals at hindi siya mamamatay. At dito natin mapapatunayan na ang panlaban sa bala ay pag-ibig. Oh my God! Hindi ko na, alam mo, masasabi ko na, ngayong playoffs, nakita ko na lahat. Nakita na natin ang lahat. Nakita ko na ang malambing na version ni Brusco. Paano yung malambing na version ni Brusco? Eto, heal. Halika dito, King Kong. Halika dito, Kelra.
At hindi ko ina-expect, parang wala talaga sa bucket list kong makita Wala, ang healer Pre. na Brusco. Pero gumagana. Ang pangalan niya, The Bruiser. Mali ko bang may The Healer? Pwede rin pala siyang maging healer, di ba? Hindi na Brusco. Brusco. Ganun nakalambing, pare. And jokes aside, men, this is an MSC game. Kung manalo dito ang ONIC Philippines, they are qualifying to the Grand Finals of MPL Philippines Season 15 at makakapag-qualify din para sa MSC at EWC 25. And for TLPH, they have the same chance. May chance pa rin naman. Pero tingnan mo naman yung ginagawa ni Kirk. Oheb is still alive. Pero nag-iinit na si Kelra. Nararamdaman niya, naaamoy na niya si Oheb. Kailangan may AOG doon para counter-engage. Nandiyan din yung hard card para kay Hindi Kelra. kaya. Tutulungan Oh, talaga. Pero pinasprint, pinaugi sa kill. Hindi pa rin enough yung damage at nabuhay na maguli itong si Kelra. Sila naman ngayon ang hahabol. Pero teka lang, may mga bala na magmumula kay Owe para tamaan ang mga tropa ng ONIC Philippines. Pero yung Lord ay kay King Kong papupunta. Trade na lang down for TLPH and Kirk is down. Ginamit lahat mula rin sa ONIC pero buhay pa rin si Kelra. Yung movement speed, yung heals ay sapat para mapatagal nila yung laban against TLPH. And habang nangyayari yun, tamang objective lang si King Kong. Early game domination all the way to a great mid-game power spike. 2 objectives in 1. Yes, nawalan ang ONIC Philippines ng isang hero doon sa taas. Pero the fact that they got a lot of turrets, a lot of map control, at pwede pa nilang maagawan ang jungler ng TLPH, nahihirapan na talaga ang cavalry na makahanap ng kanilang tsansa. Nandiyan pa naman ang poke damage. They still have the wave clear. Pero for TLPH, pwedeng pumasok si Kenra with the heart guard. Pwede nilang i-G ito. Pero nandiyan pa rin naman yung mga poke na nanggagaling kay Sanji. Mabilis na burst down yung Lord na yon at makakadepensa ang Team Liquid Philippines. Pero pwede pang magkaroon ng round number 2. Bumabakat naman na yung damage dito ng TLPH. Ang problema lang talaga nila dito is yung target selection. Kasi ang daming humaharap mula dito sa ONIC Philippines. And si Kelra medyo mahirap na rin habulin considering na meron na siyang GDS na apakabilis niyang tumakbo kapag ginagamit niya yung kanyang heavy crossbow and abot na abot din niya yung backline. So kailangan mag-ingat din dito ng TLPH kasi hindi pwedeng mag-tunnel vision lang sila na patayin nila si Kelra kasi baka mamaya sa sobrang tunnel vision nila hindi nila mapansin yung mga frontliners and abantian sila ng buong membro ng ONIC. At ang masama kasi dito sa frontliners ng ONIC Philippines, Midnight, ay masakit din sila eh. Hindi pwedeng i-ignore yung si Kirk on this Hilda na naka-Fury Hammer as we suspected. Yan yung sinasabi nilang hidden Hilda tech na maglalagay ka lang ng Fury Hammer tapos full tank build na. At hindi mo pwedeng i-ignore yung ganitong klaseng damage kahit isang item lang yan. Gusto ko yung build nung back siya, no counter, naka-antique kiras, tapos bubili siya nung Twilight Armor para yung burst damage ni Sanji ay nababawasan and then Oracle para if ever man i-heal siya nung Angela, napakataas ng heals na makukuha niya. Si King Kong yung literal pwede niyang saluhin ang mundo para kay Kelra. At dito talaga natin makikita na for ONIC Philippines, praktisado itong composition na to. Yes, this is inspired from the MDL squad ng ONIC. Pero hindi ibig sabihin nun ay wala silang mastery sa ganitong klaseng komposisyon. Kalmado pa ang Land of Dawn, 30 segundos bago lumabas ang pangalawang Lord ng larong ito. For ONIC Philippines, this is a historic game. This is a crucial game to win. If they want the Grand Finals, if they want the TLPH, they want to extend this, mapapa-flicker palayo. Wala na flicker si Sanford. Puwersa ngayon ang ONIC Pam na kumuha ng kills. JP on that mid lane, on the top lane rather, at naipit na siya pero with a revitalized eye, mabubuhay lang din. Sumusubok ang ONIC Pam na pumasok pero aatras din. Agaw jungle muna at atas Lord dito, Midnight. Yeah, libre na ata yung Lord dito. Wala ring retry si Carl TC for 10 seconds. Ganun din naman kay King Kong. Medyo pwedeng patagalin to ng TLPH kaso ang problema nila yung turn. Yung kapag nag-turn ng ONIC, kayang-kaya sila habulin. Again, movement speed is a toolkit here for ONIC Philippines. Even if may slow na mula dito kay Sanji, yung gulong, yung heavy crossbow with the GDS or Great Dragon Spear, sapat yan para i-close yung distance laban sa TLPH. And for TLPH, Miracle Steal ang kanilang hinahanap. May vision mula sa Astral Echo, may Quad Shadow mula kay Carl Casey. Yung zone. Pero nagamit na niya ito. At grabe na nga rin yung zone. Nasa harapan si JP. May rumaragas ang Hilda sa harap ni Daddy JP. And si JP ngayon ay low on Kelra. HP pero si Kelra on the back. Sinaniban pa ng Angela with hard guard. Pero yung mga crossbow
crossbows para tamaan ang mga nasa likod. Si Sanford ang mabubura. Carl TC na paggamit na ng shadows niya and yung zone. And yung turn na sinasabi mo, Midnight. Hinabol nila si JP. Ang na-disaster si Sanford. Kasi nakalabas siya, may AOG. Ginamit din yung Revitalize pero TLPH hindi makahanap ng angulo to find a pick-off kasi kumpleto yung heals, kumpleto yung tankiness, kumpleto yung frontline, and overwhelming din yung damage output ni Kelra na pa-flicker out nga si Oheb. Isang combo lang nung Iritel. At kakaiba rin yung naging pwesto ni Kelra doon eh. I think this is something na unique kay Kelra. Siya yung isa sa mga marksman na talagang pumapasok sa likod. Yung heavy crossbow niya was to flank the entirety of Team Liquid Philippines, and usually nire-reserve ng mga Iritel players natin yung heavy crossbow to reposition at hindi mag-engage. Pero si Carl TC pinigla na lang na parang ganon. Ito na naman si Kirk. Hindi na naman makapaglaro si Carl TC ng maayos. Napilitan pa si JP na mag-AOG palayo. And yun na yung problema. And this is scary. Nandito na yung wind of nature ni Kelra. Kahit makapasok si Carl TC o kanyang kabibi cakes na si Oheb, merong rason si Kelra na magtapang. Si Sanji na lang, honestly, ata yung papatay dito kay Kelra. And how could he? Once na sumanib na yung Angela, Nandito. O, teka lang ha. Sumusubok ha. Sumusubok ang ONIC Philippines muli na pumasok. Nandito na yung entrance Aray! na kay King Kong and the rest of the gang, and Sanford ang tutumba. One man down. Oh my Make it God. two dahil si JP ay delikado na. Si Carl TC nasaktan. Doon sa mga crossbow na yon. Pero dahil walang minions, out ang takbo ng two ONIC. lanes. Great defense so far para sa TLPH. Buhay pa naman para sa setting ito. Nahuli ng stun si Carl TC pero makakabalik doon sa quad shadow at rumorolyo pa rin dito si King Kong. Reset na Kailangan! Ang sakit ng mga crossbow plus the wind of nature para di siya masaktan sa mga parin na mula kay Ome na AOG. Naggamit na naman papalayo. May hard guard pa for security. Out muli ang ONIC. 5 segundo para kay Sanford. Magiging 4v5 naman yung laban na ito. Pero naaamoy na ata ang ONIC Philippines ng grand final sila. Mula play-ins papunta dito. Ito na ba? Nakakadis muna sila, hindi muna diretso. Nandito ang Break. resilience mula sa cavalry pero fake back lang pala. Dahil tutuloy-tuloy pa rin ang Minions? lipad at arangkada ng Minions? ONIC. May minions sa taas. Pero yung ibaba na lang daw muna. Ito na yung greater wave. Ito na yung That's it. finals. It's the super bam! Wait! It's the super bam pero it's the cavalry! Nasusubok pa rin dumepensa pero no sir, hindi pa rin tutuloy. Shadow kill! Ito pa rin yung depensa ng cavalry, ang puso, kaso may mga minion race na muli, tapos! At ang kauna-unahang grand finalist, ang kauna-unahang MSC representative ng Pinas, it's ONIC Philippines!